Hi guys, so it's a Saturday morning here in Qatar and medyo mainit-init pa kahit na November na at medyo humid na rin, pero gagala tayo ngayon. Magtutour tayo ngayon at sasakay din tayo sa metro kasi walang access yung mga sasakyan doon sa Corniche. So, magme-metro tayo ngayon. At mag-isa tayong magme-metro. Yeah. At wala tayong cameraman. So, see ya and come on, let's go! And guys, nag-park muna tayo dito sa may malapit sa McDo. At nag-start na tayo mag-metro. Init na. Init siya pero tignan natin, ha? And guys, pasok na tayo dito sa elevator. Ewan ko kung gusto ka. I think it's not working. Okay. Yan. Kala ko hindi pa gumagana. Gusto ang init. Alam niyo ba, guys? Naiwanan ko pa talaga kanina yung ano ko. Yung ticket ko. Yung card ko pala. Bumalik pa ako sa bahay. Mga ano. Buti na lang malapit lang yung bahay namin. Siguro 1 kilometer lang. Mabilis kong drive. I-like and subscribe lang ang aking YouTube channel at i-click ang bell icon para ma-notify kayo sa bagong uploaded na video. Pwede rin akong i-follow sa aking Facebook page, Wynah's Diary. Siyempre, dadala ko yung aking metro card. Lunch. Zero na. Zero balance na yung ano ko. Kailangan ko na mag-top up. Oo. Pero mamaya, pag ano ko, pag before ako umuwi, mag-top up na ako kasi zero na yung balance ng metro card. Para makarating sa Suko Cape, kailangan mong sumakay ng metro rail using red line and gold line. At may 16 minutes na travel time from Matarkadim Station to Suko Cape Station. Kaya very accessible siya sa mga commercial districts and tourist spots. Umalis ako, 26 degrees ang temperature. Tapos ngayon, I want to na lang. Tapos, ano po siya? 72% yung humidity. So, hopefully hindi tayo magpapawis-pawis kasi sobrang init talaga. Promise! And we're here! Guys, eto na. Nag-start na yung aking venture sa paglalakad. At itong road kasi na to, yan, sarado yan. Para lang yan sa mga bus, authorized vehicle. Yan, we're crossing the street of Souk. It's good to be here during morning time. Pero mas maganda kung winter time. Unlike yung ganito yung weather, my gosh, lusaw-lusaw yung mga ano ko. Lusaw yung mukha ko. Don't forget your water to avoid dehydration. Especially during summertime. Yan. So guys, nandito tayo sa Corniche
ay napakainit na weather. At ayan, nasa likod ko ngayon ang West Bay. Yeah. My name is Arnab. You're from which country? I'm from India. Okay, so which country you're supporting for? I'll always support for Argentina. Oh, Messi. Absolutely, Messi. What about you? I am Salah. I support Qatar, basically. I've been living here for a long time, so I would support Qatar. Yes, me too. Okay. Which country? Canada. Canada. So most likely you're supporting Canada, right? A bit. I'm Quebecois, so I'm not so proud of Canada. Okay. I'm supporting France too because my friend is French. Yes. France. You're from which country? I am from Morocco. Morocco. Yes. So you're supporting Morocco. Yeah. Are you a resident here? Yeah, residence here. You're working for the Minister of Education. Okay, that's good. So you already have the ticket? Yeah. And then you have the ticket, yeah. It's very nice. This is the Cup of 2022. So good luck for your team, huh? Yeah, it's good time. Yes. Oh, this morning is really good. Yes, but actually the weather is like hot for us. Something normal, not so much. Just is really good this time. Unlike the summertime. Oh yeah, it's really good. Hopefully by next week it'll start to cool down. Yeah, maybe it's very cold. Yeah. Maybe yeah. This is the next weekend. So guys, nandito tayo ngayon sa FIFA countdown clock. At meron na tayong 8 days to go before the match starts. So we are so excited here. At napakainit. Totoo, promise. Nga palang countdown clock ay inaugurate siya noong November 21 last year para mag-start ng one-year countdown here in Qatar. So, from that day, hindi pa ako nakapunta. So, eto. Then, pupunta rin ako dito before mag-start. So, the next day is, FIFA na. Pupunta ako dito para may one day ako dito nga. Bye guys! So excited! And guys, ang init-init. Lapit na ako matunaw. Oo. Buti na lang. Nag-sunblock tayo. Kailangan talaga mag-sunblock. Kasi, hindi. Matutunaw tayo guys. Para tayong yelo sa ilalim ng araw. Guys, ayan o, yan sila. Ang cute! Ang cute sila. Bago yung bagay. Ayan, alisan sila. Ayan. Diba? Alisan sila. Nagpa-practice siguro sila para dun sa sa upcoming na opening ceremony ng FIFA World Cup. So, yun na nga. Yung mga daming camel, tapos driver ng camel. Ang sarap siguro dito kung malamig na. Kasi ang init pa rin eh. Kita mo, pinagpapawisan pa rin ako. Grabe. Tsaka, ang tahi-tahimik, ang calm-calm, kalmadong-kalmado ang kalsada, walang maingay, walang traffic. Yan. Nasa ilalim tayo ng araw. So, para tayong, Diyos ko, napakainit talaga. Oo. Next stop is Souq Waqif, one of the traditional market in Qatar. They sell traditional garments, handicrafts, spices, and souvenirs. At syempre, nagutom na rin ako kaya dito na ako sa Syria restaurant nag-breakfast. So guys, ayan, nagutom ako at dito pa talaga ako pumumayo sa sa Souq Waqif ng itlog. Hindi mo talaga akong dumayo talaga,
Ano naman ako mag-create ng itlog sa bahay? Pero dito talaga ako dumayo, no? Pero, in fairness, merong, ano sila malaking bread, ano to? Ita bread? Ewan ko. Pero, matigas eh. Try natin. Ay! May part na malambot, may part na crunchy, may part na... Sabi ko sawsawan. Ito kasi yung breakfast, ano nila, meal. So during night time, iba yung pagkain nila, yung mga kebab, mga grilled something emerald. Tapos guys, meron din pala silang itong falafel. I know na ito yung ano, Egyptian falafel or something. So, Egyptian food to. Ewan ko bakit yung sawsawan to. Ano siya? More on chickpeas. Chickpeas pala siya. Deep fried chickpeas. So, binilan siya siguro, or ginilad or pinasator. Na may kasamang mga iba't iba pang vegetables. Anyway, so, eto na nga. So, this is Wynah, signing out. Bye!